you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? But at some point we must upgrade. So, pero naka 8 hours ako. And when we find no one wants to start, and as time goes by. Good morning guys. Today is Friday. Kanina nakita niyo ako nag-unboxing. Friday, right, babe? Yeah, 29th of April. And we're on the way to... My birthday's next week, actually. Yeah. Where are we going? No. Nowhere. Where are we going? No. You don't know, Shaq? Next year it'll be footy. Yeah, no. Where are we going? Oh, now? Yeah. Oh, you don't know, Shaq? Adelaide. Oh, yeah. I thought you were talking about my birthday. Nah. Birthday niya na next... Oh, lang, puti. Wala, manulobot na naman yung aking, charger. And suit ko, guys, yung My aking... phone is gone Friday. Ayan, Dior inspired na Ayan. Tapos yung aking denim jacket. So, tapos, ayan, lahat. Mom, From that box na have you in-unbox ko. realised that me and Zach are born on the same day but not the same year? No. My birthday's on Friday, his is on Friday. Oh, no. Every year... Yeah, every year is different day. Yeah. Yeah. Papa, say good morning. We were born on the same Good day. morning, guys. Wala pa akong tulog. So, mamaya na lang. Matulog muna ako. Time check it. Ano na, guys? 10:34. Wala pa na akong tulog. So, yes. Next year, my birthday's gonna be on Saturday. His will be on Saturday. Alright. In 2 years, it's that my birthday's not gonna be on Mag-birthday na kasi si Zach. Friday. What's your plan for your birthday? I don't know. Oh, You gotta make me that mug cake. you want that? You want that cake? Yeah. Yeah, I'm not having any. Alright. Hala, ba't gano'n lang? Kasi naka-block tayo. So, mamaya na lang, guys. Punta tayo sa Adelaide. Imimit natin yung mga girls tonight, right, babe? For dinner. Then, birthday ni Willow tomorrow. Sunday. Birthday ni Willow Sunday. Then, tomorrow we have to go somewhere. Okay? Wait, where So, we going for tea? we'll see you later. Alcabar. Okay. Bye, guys. Bye. See you later, guys. Tulog muna si seller/vlogger. Where we going? Guys, nakanap na pala ako. Dito kami sa Kingston. And binila ako ni Jan ng croissant. Ham and cheese croissant. Natulog din ako. And kain muna ako din. Balik ulit ako sa tulog. Lahat yung kumakain. Pero, ayan. Diretso lang ang biyahe. Si Holly ayaw. Dito na kayo sa Talamban, guys. And si Sak, medyo hindi maganda ang kanya pakiramdam. Nahihilo daw siya. Ganun si Sak. Para siya pag nagbabiyahe na kami, para siya nahihilo. Ayaw niya uminom sa tubig ko kasi may lipstick. May lipstick siya. Ando na sila. Sabi niya, naiinitan daw siya. Pero hindi naman mainit, malamig. Andun siya. Ayun, mag-ama. Inaano niya si Sa kasi nahihilo daw. Kanya lagi sa pag-travel kami, yun sabi niya, I have a headache. Tapos after naman na makarating na kami sa pupuntan, okay naman siya. Ayun si Kuya, binahan siya ng tubig. Ayan, si Holly. Ang cute ni Holly. Pareho ang damit na ni Holly. Oh, binahan siya ng TikTok din. Wala kaming lollies today sa biyahe. Ayan sila. Malulubat na tayo. And 5 minutes na lang yung tira dito sa ating memory card. And nagpabili si Jan ng 2 coffee kasi sa pupunta natin wala atang... Oh, that's nice. May TikTok. Another, I think I saw your hand slipping down. That look, that face smiling back at you is why you always wanna be around her, be around her. Now I've come to terms over you, and although it hurts, there's nothing I wouldn't do. But I am
Tara guys, that's where we're going. What? That neighbor. We That's are nice. Excited? Everybody's gonna be there. I know that I got outplayed, 'cause I'ma need an upgrade. I thought you would see me crying. Would you? No, I don't have to clarify it. My worth, I think I saw you with another. I think I saw your hand slipping down. That look, that face smiling back at you, is why you always wanna be around her, be around her. Now I've come to terms over you. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. In another time, in another place, we could be lovers that can be replaced. But I still believe this time we got something. Guys, dito tayo mag-stay sa Arkaba. Nag-stay na kami dito before, and si Jan, at saka si Kuya. Ilang beses na sila dito. Park there. Yeah, That'd be well, a good park. Yeah, go park there. Yeah, no, okay. Oh, wait. You're Gusto dito mag-park ni Jan. Ayan na si I Jan. started this place. Kuha niya yung gusto niyang parking. I knocked the motorbike Ayan. over. It's a Honda. Ayan. Perfect. Mom, don't hit the motorbike. Let's go! First time nyo dito, guys. Hindi pa ako vlogger. No, not my first time. I mean, the guys. How? Paano ya? Paano? I have my computer bag. Number 3, good girl. Share. Alright, sugars. Hang them up. Go, Bubby. What is it? Go, Bubby. 3. I said 3. Just there. Already? Sorry, 6. Oh, 3. No, not that one, this one. Is it? I want to do it. Sugars. Hang them up. Go, Bubby. What is that? Keep moving. You're on. Keep moving, Baba. There, darling. Little girl. I can Dari like Philippines. Huh? Like Philippines. Okay. Okay, mag-room tour tayo, guys. Dad, I'm Ayan, watching nilagay na ni YouTube. Jan yung ano. Linagay na ni Jan yung Mama has okay, Netflix. yeah. So, ayan yung ating palang ano, guys, OOTD. Insert ko yung mga pictures na yan. Pinost ko sa Instagram. Sayang hindi ko na vlog yung ano, yung reaction ni Jan sa suot ko. Mom, can I take off my shirt? Yes, Papa. I'm not taking those off. Mag-room tour tayo, guys, kasi first time nyo dito sa Arkaba Hotel. Ayan, Arkaba Hotel. Ito yung kanyang, ito yung door. Then, pagpasok mo sa left side, nandito yung bathroom and toilet. Ayan, nandito yung kanilang, meron silang hair dryer, towels. Oh, si Jan to. Is that? Dad. Who is it? Daddy. Then, nandito cabinets. Are you renew the membership for ano, Kyonga? Okay. Did you do yours? Nag-ano na kasi, nag-renew na si Jan ng kanilang membership sa kanilang ano, 2,000. That's a lot. membership. How much you pay, for membership? 2,300. 2,300. TJ. So, meron siyang What about me? ano, You don't meron have siyang
What you call this, honey? Huh? Queen, is it queen bed? Yeah. May dalawa tayong queen beds. Doon yung mga bata dito kami. So, yan. Yan lang, simple lang. And, Comes out of my account. Baba, don't. Baba, don't. Ayan yung view natin, guys. That's the view. The mountain. Baba, alis yan. Tamang pahinga siya, oh. Oh, wugga tuggers. I'm lying on your bed. Wugga tugga wugga. Okay, pahinga muna kami, guys. Hugasan ko na yung mukha ko, guys. Bawang pahinga. Yung aking kilay, tsaka hindi ako nag-retouch kanina. Lipstick lang ata. Naglagay lang ng lipstick. And kung ano yung gamit ko kagabi sa live selling na makeup, yun na yun hanggang dito. So ngayon, maghugas ako ng mukha. Hugas ako ng mukha. Andito yung aking gamit. Ah, naiwan ko dito. Okay. Ano muna ako? Stop it, please. Five, watch this. That's enough. No. Baba na tayo, guys. Nakapag-nap tayo ng ilang oras din. Si Jan tsaka si Sak nasa baba na. Sinundo na tayo ni Kuya. Kami ni Holly. Yan si Holly. Tinali ko yung buko, guys. Tapos, grenade ko yung ano. Ayan. Okay, right here. 6 o'clock papunta dito yung mga girls. Except kay Lai, kasi sila ay nasa New Zealand. Halatang bagong gising ako. So, dito yung table natin, guys. Ayan yung table natin. So, hinihintay na lang natin sila. What time are they coming back? Babe? Dan should be here. Dan? Yeah, and Neil? that'll be 7. Ah, si Neil, 7 o'clock pa sila, Kat. Sila Dan daw baka papunta na. And nagpa-picture ako doon kay Zach. Kasama si Zach. Ay, si John. Ang blurry. I'll say anything. Oh, nandito na raw. Where? Nakita niyo na raw si Dan. Ay, careful. Ayan na. Dito na sila. It's quite, I know once we came on a long queue, isn't it? Should it be? Maybe at 7. I'm surprised it's still awake. Yeah. Trying to get this side, Rose. Thank you, Johnny boy. Where should I put? I've got her sock. Where's Mommy? She just woke up. Well, might go near her then. Okay. What's that for? We had a film back home. Very sorry. They didn't have a West Coast one, so I didn't get that. But they were yours. I was only $1 at Coles, so they're getting rid of them. So. I'll go for pork. Sorry? They go before? Do you know whoever they got? Nah, I didn't get to watch it. We also know. Okay. Whoever someone's flying up against West Coast because she loves Boards yan. Ang cute nga. Nakaupo si Holly dyan. Tapos, ginagano ako ni Ayla. Tapos, yung pala, gusto yung tawagin ko si Ate Holly. Ayan, masaya na siya. Ano yan lang? Cotton on. Ang soft dye. Ginagaya niya. Ginagaya si Ate Holly, oh. Baba, pika? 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 Hindi ko nilagyan ng inner kasi mainitan yan. Oo. Ay, wala. Walang inner. May sando-sando? Walang sando. Walang pasta. Umuulan, no?
kaya nga eh. Nung pag malapit na kami ito, sobrang lakas ng ulan. Sabi ko, kapag yan yung ulan, di ako. Ako na to. Bakit lang? Ulo niya ba yun? Ewan ko, hindi ko na ano nakita. Baba, what happened? What's wrong? Mommy, what happened? Come on, mom. Come on, kay tita. Come on, come. Jump. Gusto yung ribe. Again, ate. Ribe. Asawa mo nga nagkuha niya. Akala ko isa lang kilo niya. Ito guys, meron tayong drink, lemon lime. Mag-Kilpatrick ako guys. Na entree. Magbubad ka Ay, nakita mo yung likod? Ayun, ito yung buti na lang, hindi ko siya naman. Kasi mayroon na pala ako. Ah, yung gusto ko yung may pearl. Ah, meron ka? Ay, meron siya lahat. Naka-stud siya guys. Nandiyan, dala ko rin. Dala mo, tingnan ko lahat. Ay, ang ganda. Gusto kong bilhin yung isa pa. Ano? Magmamayin pa ako sa... Ano pa ba yung isa na wala ka? Akala ko yun yung wala ka, yung pearl. Lahat pala meron. Wait lang ha. I can still remember the first time that we kissed, feeling light as a feather. I always wanna feel like this, but at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop, and as time goes by, I wonder, can we reverse the fall? Can we go back to that place? 'Cause I never wanted you to leave. Looking back on our past, I don't wanna be just another memory. I don't wanna forget, no. And I don't wanna do what's wrong. Yeah, I don't want no other. 'Cause it's with you that I belong. But at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder. Oh, this one looks a good price. So cute mo. Ayun, Bob. What? Diba? Okay na ba ang isang quartz? Diba? Kasi ang cute talaga. Shopping club. Tapos, ano lang, very simple. Alam mo yun? Yeah. Kahit saan, rugged, very casual, you know? Beb, I'm gonna have 12 hours to close them. 12 hours? You're gonna be like, This one. Ay, sabi niya, we'll be waiting for 12 hours. Yeah. so we'll be waiting for 12 hours. No, it's already cooked. Like this one, Han. You want that? What, 6 men? Or 4? Grabe naman ang 4. 10? You can only get 4, 4, 4, 3.5. Oh no, that's not. No, that one, honey, here. 6. 6, oh yeah. Okay, a dozen. Kilpatrick. Yeah. Look, I'm sitting here. What's wrong with me? Oh, is it content? He's got wings. Are you working on this one? Here, Baba. I'm Han. Here, honey. Yeah, I'm like that. So you think that's good. Vomit oil. You can hot dog and try that on? Yeah. What do you think? I like it. Oh, see? It's Sabi niya. nice.
Sabi niya, oh, but the jacket. Yeah. Yeah, but it's really nice. Have you seen it? Yeah, you have. Yeah, the whole one had light. I kept looking at it. What's the jacket? No, the jacket. It's what's underneath it. She's wearing like, babe, she's wearing a see-through top. Oh, wow. And then we ran over this cat on the way, so she picked it up and turned it upside down my bag out of it. Oh, get out. Sabi ko, may papawarin niya na sabi ko, ayaw yung papawarin. You should have bought it. Sabi ko sa'yo. And you want Ayla to wear something underneath? This is hot. I know, me too, I'm hot. It's nice here, right, Dad? It's not nice, yeah. It's just hot. Just here is nice. There's a breeze here. Kasi usually t-shirt din siya. Usually you wear t-shirt under. Not today. Pareho sila ni Ayla, walang inner. Yan Ayla. Ganun ka. Kahati. Naka-ano na ba siya? Naka... 23. Oh, naka... 43. Holly, you look taller. Tulog na. Ay, lang magpalapag. You grew taller. Dito na sila. Finally, sabi ng mga bata. Finally. Kasi nag-work si Neil. Hindi ko magalang yung ano ko. Ayan. Sila nag-adjust. Dito na kami. Wala si Ray. Ay, si Ray sila. Kumakain na po siya ng bread. Meron na dito. Nandito na nakasuksok. Dito na siya, oh. Nandito na po siya. Nagtirator yan. Kumakain na siyang bread. Si Ate Holly gusto rin daw. Oo. Ayan, si Ate Holly. Okay, where's your plate? Dalhin mo kaya yung ano mo sa amin. Kahit sa lipware, kasi hindi na kailangan ihap. Tapos magbenta kayo sa amin. Gusto niya kasi i-try. Alam mo ba kasi hindi ko na magamit yung cart ko. Kinukulong na talaga ako sa mga. Ginagamit niya na yung cart ko. Ayaw na niya talaga sa cart niya. Yun ang cart mo? Wala, nandun na sa labas. Talaga? Yung cart ko na talaga yung ginagamit niya. Pwede niya naman gamitin. Pero mayroon kasi yung cart ko. Pili niya, libre na ito. Hindi ito lalabas si Reyes. So lagi na wala yung cart ko sa amin. Hindi na kasi talaga ako makalabas. Dalawa yung bata. So okay lang yun. Kasi baka sabihin ko sa kanya, iwanan mo yung car. Tapos hindi naman pala ako lumabas. Sabi niya, bakit hindi mo pinagamit sa akin yung car mo? May importante akong meet. Kita niyo na. Tapos, gamit ko yung car. Ayun na niya talaga sa car. Sabi, Ma'am, kinuha niya, Ma'am, hold this. Alice going up there. Thank you, ate. Kinuha niya talaga. Oh, kailangan mo yung bread back. Sarap. Sarap nga. May ano ka na, lemon lime. So mo dyan sa malaking place kasi alam ko bakit niya kinanin niya. Kasi can I have another one? Ayaw niya nang kumayo. Pagod siya. Kasi last time, minakita kami yan. Naka-picture sa ganyan. Ganyan na lang order natin. Oo, ngayon. Makakamura ka din. Lahat ba? Ganyan ang ginagawa? Hindi naman lahat. Pero maraming meron na din. Kumpara sa baso. Oo, padalawa-dalawa tayo, di ba? Grabe. Paubos ng bread. Paubos ng bread. Hindi ko pa nabubuksan yung butter ko. Mali. Ito yung talang gisingin si ano. Elijah. Uy, huwag mo gisingin yan. Masarap ang buhay ng mami niya ngayon. Sus, may SMS kasi pareho nga ba? Sorry, sis. Kaya pag hindi mo na buksayan, magpa-SMS ka na rin. Bukas na ako. Ay, hindi pa pala. Iba din to, ayaw din mapakain ng butter na yan. Your bread? Thank you, sis. Sarap ng butter. Makatingin ka butter yun. Kaya nga. Tapos kasi ang mainit. Mainit pa yung... naman yan, mami. Mainit pa yung bread. Nagmimelt na yung ano. Nag-iisa lang talaga, no? Pwede ba mag-order na ganito lang? Ate, hindi na lang ito. Yeah. Hindi na siguro mag-order. Kasi kinukuha, binibigay ko pa ng order na ng order ng main. Bakit?
can we ask more? Can we have more bread? Tapos inuusan ng iba-iba na, iba-iba ba? Ibang tao. Do you wanna order your food? No more food. See you. How about this? No, we're good. Mahal ng tubig. Nakalibre, no? I love it. Yeah. God, this is so big. But if you get it out, Ito yung kids meal, guys. That's holy. and you got me that as well? Si daddy na mag-cut. Oh, you didn't? Okay, that's alright. Nandito na yung mga ano, guys. Food. Thank you. Sorry. Excuse me, Holly. No, you have to take your And food. the other one, the oysters? This is mine. Bread. Dapat ng 1 dozen na lang tayo. Bread. No. Magkano? 10. Ay, dapat nag-share na lang tayo. 26. Ang 1 dozen 36. Ay, oo nga, no. Nahuli ka naman kasi. Huli kaya siya. Tagal mo kasi dumating. Sus, dito ulit tayo na kasi ng 10. Kaya nga, sayang din yun. Damit. Lagising niya anak ko kakain na. Ay, timing. Timing talaga. Grabe, no. Mapalagsel. Yung mga importante Wala sa talaga freedom sa life. Just like hot jack. Sobrang laki. How's your food? Gusto mo ang your favorite? Ay, may kwento. Ano, sige. It's funny. Ay, may kwento siya? Hindi, nakita ko lang sa Facebook. Alam mo yung ano? Akala nila, ay, mayroong tao na dala-dalang fridge ata yung dala-dala niya. Maliit na fridge. Tapos nagmamadali. Tapos? Nandun na siya. Parang tumatakbo daw siya ba? May dalang maliit na fridge. Tapos sabi dun sa balita, ano daw, akala nila magnanakaw. Alam mo ba yung ginawa? Naglalaro ng bring me. Bring me fridge. Saan mo nakita yung sa Facebook? Bring me fridge. Pagkamalang magnanakaw, naglalaro lang pala ng bring me. Ano kaya? Anong kalukuhan naman ng fridge papaan? Aray ko. Tama ba yung nakita ko? Parang fridge ata yun. Or basta malaki siya ganun. Bakit ba naman naglalaro ng fridge? Tawa ako ng tawa. Nahihirapan ako mag-explain kay Dad kasi walang bring me sa Australia. Oo nga, hindi yan ano dito. No? Hindi yan nag-game. Bring me? Bring me? Ang tawa. Grabe siya. Naglalaro lang pala. Iba din yung laro nila. Bring me. Siguro kinuha niya yun sa kapitbahay. Kabalik na naman. Wala kaming fridge. Wala At least meron siya maliit na fridge. Hirap hanapin na. Ang hirap. Magkano kaya premium nila dun sa Bring Me na yun? Kasi ang hirap hanapin ng fridge. Pwede ba yung yung fridge ng cosmetics? Mga ano lang. Hindi ko alam kung fridge yun, pero basta malaki. Baka ano yun. Dala. Oo, nadala niya. Nakita sa CCTV. Nakita sa CCTV. Pero CCTV ng Kalibo. Kaya nga, napagkamalang magnanakaw kasi dala-dala yun sa mga nagmamadali siguro. para mauna sa rin. Parang buwan. Iyak na naman nakawa. Gusto ko maghubad. Bigla na lang ito maghubad ko. Sige nga, pakita. Body reveal. Bring me talaga. Nakita akala ko picture na may lang quote na Hindi. CCTV. action talaga. Tapos mali pala yung kwento ko ba? Pero ang funny, di ba? Sobra. Hindi ko nakita. Sa Facebook, viral. Bakit di niya nakita yan? Kasi siya So yung lagi nakakakita ng mga... o kaya si Lyra. Oo nga, no? Kasi kapag nag-check ako ng mga live selling, yun na, sinisearch ko lang kasi yan. So before ka maka-search, may mga lalabas na kung ano-ano. May mga So yung nakita ko sa headline, na pagkamalang magnanakaw, naglalaro lang palang tubig. Ano ko, may break? Ano premium? Joke lang yun. Baka joke lang ito. Nakita ko totoo. Pero hindi ko alam kung joke lang yun ng news. Pero nakita ko talaga. Bakit ang layo Baka naman? magnanakaw talaga, no? Baka magnanakaw talaga. Tapos inalibay lang yung bring me. Baliktad pala. Kinapyun natin siya. Hirap na bantayan itong batang tulog. Pumapasok doon.
Kasi ang bilis na maglakad. Kaya nga eh. Ay, nabusog ako dyan sa menu. Kayo nga, buti nga kayo. Meron kayong entree. Ako, binigyan ako nila ng garlic bread. Oh, ikaw, gusto mo? Sarap. Baka hindi ko na makain. Sausaw mo sa ano? Lemon lime. Baba! Siya na talaga naka-ano dahil. Ang cute! Oh, si Elijah. Ang cute niya dun sa nakaupo siya dun sa ano, sa bamboo ano. Ano yun ano? Ano yun na? Kaya niya. Kaya niya po. He's hitting my drink. We should have her sit down. Yeah, give her some chips. Ay, Just ask kaya na her tayo. Na ano, mayroon pala ako dito. Okay. Grabe naman ang ano, kato ang lemon muntik pang hindi malagyan ng ano. Nagbigay pa kanila ng lemon. Kaya Sana skin na lang binigay niyo. Muntik na siya maging skin. Dapat talaga tayo yung manager dito sa dami natin reklamo. Kung gaano karaming asin, ganun magkakaunti yung ano. Uy, ang sarap ng fresh. Alam mo, mag-order ako nun. Wala lasa, Day. Bakit ka ma-order? Hindi siya malasang ano. Mansayang ka pa ng pera, wala naman palang lasa. Iba yung hindi kakaiba kasi. Minsan kasi, minsan malansa, yun wala. Sa mother-in-law. Mag-order ba talaga yan? So, try mo. Hindi ka na buntis, try mo. Wala ka na excuse. Kunin mo yun. Yung maliit lang. Hindi ko lang. Walang maliit, pareho yan. Hindi sis. Ito yung pinakamaliit. Oh, chicken burger, that's yours. That's mine. Sarap yan, oy. Thank you. Thank you very much. Wow! Oo nga, crispy. Yeah, here. Here as well? Yeah, thank you. And the salt and pepper squid? Yes, please. Wow, thank you. Wala na dito na lang. Looks nice. Yeah. Yeah. Oh, thank you, Bob. Thank you so much. Ito kami such a good ate. Yes, smells good, no? It's nice. Just wait for your Dumating na yung food. ating food. Oo, sabay-sabay pa yung ate. Kaya nga. Sabay-sabay Ito yung akin. Ano siya? 12 hours. 12 hours roast lamb. Yung sa akin, crispy chicken burger. Spicy crispy chicken burger. Tingnan Sa niyo kanya yung- lamb. Yung sa kanya. Tingnan yung sauce. Tapos, ano, Kakaunti. binigyan ako ni Manay ng kale Patrick. Ang sauce niya, ano kaya to? Ang cute. Baka yung ano, check mo nga, baka na touch yung auto, yung dapat zero yan, diba? Nakatuka. Siyang ano siya nag-ano niya. Siya din nagsabi, Manay, lagyan mo ng black. Try Kasi ko. akala ko yun. Ay, hindi, nag-work man, di ba? Parang nagliliwanag siya. Oh, pero hindi talaga yun. Yan, okay. Ano, sarap? Ayan. Di ba? Guys, salt and pepper squid. Para, sarap, di ba? Kaya nga, before pa ma. Sige, din sa daddy. Gana go. First time naman. Sarap siya. Kaya namin matusabaw? Oo. Yun ang ano. Yun ang nutrition. Nutritionist. Ay, oo nga, masarap nga. Ba? Sabi Parang sa'yo. mainit yung tenga ko eh. Aphrodisiac na yun. Oo nga. Uy, masundan. Ay, Diyos ko, may sunsun ba? Hala, nak na yan. Jesus. Dati dadasal ka mabuntis ngayon, Jesus. Masarap naman siya dahil gusto ko bata, pero unfair, magiging unfair sa dalawa. Magiging unfair. Pagkito ko sa inyo. Wala na. Wala, maganda pa tuloy yung kanya. Lighting. Ay, oo. Sa amin na, yellowish. Yung food ko, guys. Meron kang ano? Oo. I know. I think, sweet potato. Ano sweet potato? Parang bread. Bread siya? Bread pala. Kakaiba, no? Yorkshire pudding. What's that? What's this? Ano to? Yorkshire pudding. Yeah. Fluffy. Yeah. Akala ko sweet potato. Yung para sa Chinese? Hindi. Hindi ko yan. Ayan siya. Yung ating Patrick na oyster. Tapos yan. Kay Ray's. Ano ito? burger, Spicy. Tapos yung kay squid. Sa kay cat. Wow! What's that, Sag? Snits? John and si pare-pareho sila chicken snitz, oh.
Kay Kuya Burger. Was said. Si Holy Mary sa tomato na iningi niya kay Kuya. Sarap, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Binigyan ko si Rex kasi ano siya, nag-curious siya. Bakit lagi namin ito in-order ni Lagi kayo Chacho? Lagi talaga. Huh? Yeah. That's my favorite thing. I'm just gonna finish this one. I'm gonna finish. Oh my god. Holy hot. Masarap na yung burger sa tower. The best na. Okay lang. Kasi yung crunchy. Every edges ba? Medyo karaoke. Kanta natin yun ah. Gusto mo ganun karaoke sa inyo doon. How's your burger, Raz? Good? Maganda yung ano mo? Maganda yung ano mo? Is it alright? No, the tower is burgers better. The tower burger is better. Hindi, mag-karaoke tayo doon. Maganda yun. Dalawa pa, may kuko. Maganda ba talaga yun? Kuha mo dahil? Yan ba yung pinili mo? Na nagtaas? 160. Alam mo, alam pa hindi na, iba na tulog sa... I can still remember the first time that we kissed, feeling light as a feather. I always wanna feel like this, but at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one. Diyan lang ba? Kakaiba. Try mo. Hindi. Kakaiba. Try mo. Ay na. Kunti lang. Kunti lang. Ay, grabe ka na. Wala ka niya. Try mo. Pinakadami siya pala. Diba nice? Oh, diba? Parang kakain ng ano. Parang pickles na hindi mo may... Hindi, parang candy. Ay, ay, kakain din. Parang mint. Dami. Was on point. That was great. Grabe talaga ito mapilit sa pagkain. Mint man niya. Kaya parang jelly eggs. Ang tamis. Bakit pinainom? Parang hindi ko na umay. Alam mo ba? Hindi ko ba pinapahirapan? Pwede naman ako babakot yung baka nakakabaho ng hininga. Mag-mint ka. Mint na mint. Oo, kasi matamis. Try ko sa'yo na. Babe! The song, babe! The song! Kinanta yun eh. Ganda nga ng ano nila. This like not laying it out. Not yet, now I'm going. Hindi pa niya nagamit. Ano yan? Ay, sobrang ano nito, babe. 12 hours pa naman. Meron in your mouth? Ang sarap! Can you just work? Try nyo, ha? Try mo to. We have done it. Sobrang sarap daw ng ulam yan. Cut. 12 hours pa naman itong ni-roast. Sige, nilalambot. Ang sabi yung DJ. Diba? Wala yan na sauce, ha? Sobrang meaty. Sarap nga. Ayan, may taba, oh. Nakaog. Puro na taba. Masarap na yung taba ng len. Yeah. Sarap mo yun. Manglo? Nilo? Manglo, yung may amoy-amoy pa. Parang kuminga ka. Kaya may Kaya sabi ko sa iyo. May miss kasi sabi ko baka nakakabaho ng hininga. Sa magandang dating mo dyan, Dar. Kaya nga, kaya na hindi ko po sila. Sino? Si Dan. Oo, no, kasi parang Andito, ayan. Kaya
sarap ng leg. Ano nga ito sa atin? Tawa? Kuneho. Uy, daga man yun. Uy! Grabe. Kambing, patang kambing. Grabe! Uy, ano ba ito? Uy, daga. Shit! Kaya nga, anong tagal? Tupa! Kuneho ko sa yun. Hindi daga. Rat, man yun ay. Hindi gold daw. Parang, Ano ba sila? Ano? balik na tayo sa kindergarten. Kambing, di ba? Oo, kambing. Rat, daga. Kambing daw na maliit. Ay, mamusay ka. Maliit na tupa, di ba? Maliit na. Willie's back. Ang lakas pa, no? Kuneho. What's that? Kuneho na. Brenda, try it. Very good, babe. Have you tried it? Hindi dyan na have it. Ano, the bread? No, the bread. Brad, you haven't eaten yours. Ha? You don't like it. Not really. It's alright, but I can't finish it. You know, Rasan. Nice, no? Dessert na sila. Han! Ang sarap ng dessert ni John. Sino mas masarap kay Dan? Kay Dan? Mas masarap kang kay Dan ba? What's that, babe? Can I try? I want to die. Hoy, Koy! Here. What's this, babe? Waffle? Sarap. Yeah. You like the fly? Oh, a little bit of ice cream. Okay, Dad, I'm Sarap. Ando na naman si Ala kay Tito Jan, oh. Lapit siya na may pagkain si Tito Jan. Dessert siya, guys. Waffle. Thank you. Si Ray, binala niya rin akong dessert. Thank you. Yes. Here, please. Thank you. Just one and one here. Yeah. I'll grab it actually. Thank you. Thank you very Thanks, Ray. Ayan. Okay. Thank you, Tita Ray. Tita Ray bought this for me. Affogato. First time ko itong gawin. Matitikman. It's a dessert, but not for... This is ice cream, and then this is coffee, and then Baileys. Wait, hintay ko. That is very hot. 1, 2, 3. Tapos hindi pala mainom pa kasi Baileys to guys. Oo, Baileys yun. Tapos, Kape-kape dyan. tapos, what's next? Tapos, laklaki na. What's next? First time ko to, guys. Ano ba yung Tagalog ng tiurok? Ay, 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 ay. Ang turn nito guys, tiurok na kami. Anong Tagalog ng tiurok? Yakulapse. Mag-collapse. Ano na yun? Ako ba naman mag-Baileys sa espresso? Grabe yan. Anong gagawin na yun? Hindi mo, hoy! Makadila ka dyan. Makadila ka. Oh, kanyang I love. Uy, kahit na ano dyan. So now what's next? You drink it. Yeah, just drink it. Where's the, Hindi pa natin yan. Tutunaw. Guys, cheers! Kat, cheers! Sikat kasi na. Jump. Ang pait pala nito. Ano yung ice cream? Drinks yung ice cream na yun. Hindi dapat siguro. Dapat durante talaga ng animal. It's true siguro. Kaping-kapi na kainin. John was like, oh my god, it's so bitter. Mix mo yung ice Yeah, cream. mix it all up so the ice cream. Ay, you gotta mix it up. Ignora mo. Social na social yung ating ano. Sabi sa'yo, lemon lime bitter. Eh, wag na tayo mag-change. Dapat kasi nag-stick lang sa lemon lime. Kasi dyan, kung Pait daw, pait. Pait. Ano yung ice cream? Hindi dapat siguro, kuha ka ng ice cream ko. Tapos yung mga umiinom na affogato dito ba sabihin, tanga-tanga talaga itong dalawa. first time ko to. Hindi, maglalagay ka ng ice cream dito. Wala lang, kape ng lasa na Inom na siya. Pait-pait to. Tapos inom ka. Ikaw pa talaga ayaw ng kape. Uy, ano hindi pala ayaw ng kape. Hindi pala ito nagkakape. Parang pinag-grind mo sa akin yung bean. Hindi, ganyan, oh. Ganyan, tapos inom ka, tapos kain. Yeah? Totoo ba kayo niloloko mo? Ganun nga, para
Yeah, you can clear. Yeah, thank you. Okay. Totoo? Parang hindi ako naniniwala. Hindi, yun nga yung naniwala ko sa una. Tapos naging ang pait. Sarap. Sarap. Parang kupi ko. Yung kupi ko na hindi ba? Dapat kupi ko na lang tayo. Good. Hindi pa ako na I haven't tried. I've tried. She said it's so bitter. She doesn't even drink coffee. Huh? Forgot to sing that. Yeah, come on, babe. Yeah, please. Di ba? Sabi sa'yo eh. Ano yung gonna do? Di ba? Sabi sa'yo, ang pait. Ako na yung nagpo-coffee. Parang mas masarap yung Baileys kaysa sa espresso. Di ba kanina hindi pa natin i-mix mo? Sobrang i-mix mo talaga ng bongga. Sumakit yung pangako sa pait dahil. Oh, that's right. I just didn't want to like block the view. It's alright. No worries. Di ba ako inom ko talaga yung ito yung nainom ko. Di ba pait? Ikaw na nagko-coffee ka, di ba? Dapat i-mix mo kasi ang pait. Ano? Mas iba mo yung pait kaysa sa alcohol. Parang nga pinainom niya akong kape. Parang na uminom ng, parang nga kumain ng coffee bean. Kaya yun yung sabi ko, pinadry mo sa aking coffee bean. Ano daw? Hala, tubig! Sobrang pait dahil. Ako gato pa kayo ha. I forgot this is coffee. Guys, I forgot to. Kapi talaga ba? Kapi talaga siya. Asaya lang talaga tayo ng pera dito. Ano siya? Ba't ba na nag-ano na lang to? Sana nag-coco na lang tayo. True! Sige, tikman mo. Grabe ka. Agoy, namatay ka. What's your order? Bebe! Amoy na amoy yung kape. Kanina hindi pa namin inaan. Kailangan natin yung sugar. Sobrang bait mo. Diba ka? Sabi ko lang sa'yo, kanina ako kaya Hindi nakamura. Ikaw yung nakamura. Grabe yung tsaka. kanina hindi pa yung nami-mix. Sabi yung po, nandito na. Eat mo, sabi sa'yo. Ito yung ice cream. Lagyan mo dito, oh. Ayun, may ice cream to, oh. Lagyan natin dito. Lagyan natin. Pwede ba tayong extra ice cream? Coffee lover to, na dessert. Kayo nga nakakainis. Grabe, hindi ka pa naman nagkakape. Hindi ako tapos yung una kong sip. Ubusin mo yan. Malmal pa naman ito. You're okay. Unang sip ko talaga, ito talaga nasip ko. Hoy, ang katuto. Hindi ko pa yun hinalo. Hindi pang ampay. Nakakasulog ng gila. Yes, sobrang pait. Bakit ba naman hindi man lang tinimplahan yung kape? Oh, nilagyan mo Sana 3-in-1 na lang. Nilagyan mo na talaga ng kape tsaka ng tubig. Grabe, alam pure kape talaga eh. Di ba? Oh, mami. Patay kasi mag-live selling ako. Dapat ganyan pala ininom mo. Nagpapadili ako kay Arlo ba? Adik. Ala, si Arlo. Gusto niya sumayang. May dalang na bread. May baon naman ako dyan. I'm okay. What happened, Baba? No. What's wrong, Baba? No, where's ate? Ayan niya yung babae. Makanta. Punta ka nga doon. Sukat talaga yun. Ano man na ikaw man? Alam mo hanggang bukas, may kape pa ng dila ko. Oh, it's better now. Anin mo lang yung ice cream. You don't like it at all? It's just so bitter. And the espresso is so strong. Oh yeah, babe. I think you like it enough. I mixed it really well for you. Yeah, that's alright. You love coffee, so you will like it. It is a little bit bitter, that one. I put we put Baileys. Yeah, it's a little bit bitter than it should be. Buti na nag-asa yung Baileys. Kasi inasay kong coffee doon. Espresso lang at saka Baileys. Kape na lang kayo. Tiri na. Buti talaga nagpaka yung Baileys. Kasi kung coffee lang to, wala akong gas. Tsaka sa bahay na lang tayo nakape tsaka ice cream. Ano ba yan? Sakit na ng ulo ko. Di ba?
Sa akin talaga, sinunggak ko yung espresso. Tapos ang init. Dapat Baileys na lang yung ginagawa. Dapat mas kaya pa. O kaya yun na lang. Sana, lemon lime na lang. Lemon lime na lang pala. Balik kami sa lemon lime. Lemon lime na lang kasi. Balik. Uy, malalasing tayo nito doon. Ang dahon na ako. Wala ka pa naman doon. Ako sakit niya rin ang katawan ko dyan. Grabe yung kaping unang ininom ko. Marami kaya yun. Yung pinagpuro. Sabi, uy ako. Lasing na yan. Uy ako eh. Baka magalang kayo dyan. Bye! Baka magubat. Bye! Punta ka doon kay Kuya. You sound really good. Tell me who you see, 'cause I think I do when you're next to me.